guys, ayan, good morning. Nandito ulit kami sa farm. Bale, ngayon po is mag-harvest kami ng dragon fruit. Ang dami niyang bunga ngayon. Kaya, work today. So, ngayon, tatlo lang kami yung present. Ayan, Kami na lang natitirang matibay. Hindi, si Auntie Paseng kasi susunod daw. Kasi naglalaba pa. Si Ping naman, susunod din kasi may ginagawa na sa bahay. Then yung dalawang, ayun si Aisa, nasa bayan sila at may mga busy pa at may inasikaso. Sa Auntie Ligaya, ano ba ang lagay ng Auntie Ligaya? Agkukulay pa rin. Agkukulay Sa pa. Auntie Ligaya ay agkukutil pa rin. Yan, nagkukutan. Mayroon din tayong bisita mamaya na mag-harvest. Ewan ko lang kung matuloy sila. Abangan nyo guys kung sino yung ating bisita. Tara guys, samahan nyo ulit kami sa aming pag-harvest ng maapaw na blessing dragon fruit. Thank you po! Thank you! Let's go! So, ayan guys. Dami no? Dami oh. Ayan guys, nakikita nyo mga nagpupulahan na yan. Dami oh. Gundo nyan. Daming bunga ngayon. Dito tayo sa kabilang side. Bale guys, mayroon na kaming na-harvest na isang trailer. Na-harvest ni Papa kaninang umaga. Tapos kahapon nag-harvest din kami ng kasi may nag-order. 5 tray po. Kaya sobrang dami ngayon bunga. Thank you Lord. Ayan. Ayan medyo may lang siya dot like this one po mga ganyan, pero good pa po yan. Sino Hello ka? ka-dragon, good morning! Ngayong umaga, mga ka-dragon. Muna tayo, pipitas tayo ng mga dragon fruit. Ano yung suot mo? Isa muna ako Ayan guys, ang init kasi guys. si ate yung dumating galing Singapore, umuwi din siya kasi. Sobrang init, kaya kailangan Ayan. First time mo mag-harvest ngayon, no? first time ko mag-harvest. Meron kasi ako nung mas maganda guys. Kapangit ng akin eh. Ayan. Ayan si ate Irene guys. Tanggalin mo naman yan para makilala ka nila. Ayan, ang kagandahan. Mainit siya kaya kailangan Kailangan magtakip ng mukha. Ako nga walang takip. Mag-face mask ka na lang. Sobrang init kasi. Ayan. Ayan si ate guys. Sila ni kuya yung talaga nitong dragon fruit farm. Sila yung nakaisip. Sila po yung nag-fund para mapatayo tong farm na to. Sila papa na lang yung nagbinigay muna. Kasi nga medyo malayo kami guys. Ito pa ay, bakit ginalibasan mo? Ay, pati ba yan? Kasi kaliliit nila guys. Pero pwede na rin to, pandagdag sa kilo ba? To? Pwede yan. Hindi ganun talaga eh, hindi naman lahat malaki. Hindi naman lahat perfect, ganun. Ganun talaga pagdating sa business, merong pros and cons ba? Ayun malaki nito Ito malaki nga. Yung nakita ko yun. Tanggalin natin to guys. Yan laki Ito rin ito tanggalin na natin. Harbisin mo lahat yan. Huwag mong isama yung niya. Yung minsan nasama ko na. Huwag mong balatan. Nabalatan ko. Sorry. Hala, nagdakil mo ito yung kinatingnan. Oo, sorry po. Sorry na. Diba? Ang laki niya ka-dragon Wow. Set pati to? Pwede na yan. Bago ka magpunta sa ibang puno. Dapat ubusin. Anuin mo muna. Parang tayo pabalik-balik, girl. Ako kasi hindi yung lampas-lampas. Pinipili ko lang yung Wow. Malalaki. Char. So, kailangan pala siya ubusin. Tignan mo muna kung ikutin mo muna siya kung Di mali pala yung mga ginawa ko kahapon. Kung parang tayo pabalik-balik. Kalawak-lawak na to. Ayun guys, ang ganda niya, sarap naman ito, Sa mga guys, sinong gusto order dyan? Alam niyo yung maliliit, parang yun pa nga yung iba yung gusto nila kasi mas matamis. Yung mga ganitong maliliit. Ang cute niya. Ano yun? Nagpandar si Kuya ulang tubig?
Ito guys, bali ano na to, sira na to. Hindi na tutuloy ito kasi dilaw na siya. So kailangan na natin siyang tanggalin. Ayan, then ito. Tulin din natin ito. Meron ulit siya guys, ano, mga flower buds. Ayan, mga next batch. Ayan, dami ulit. Daming buds. Flower buds. Guys, nagdala si Papa ng paranghalian. Ayun o. Malaki? Oh, mayroon din. May isang naliligaw na malaki. Pwede na rin guys. Pwede nang pagtsagaan. Hindi na kasi namin pinapakain. Nalugi na kami. Nagalaki lang man natin sila pag kangkong kinakain. Ngayon pang ulam na lang namin. At least may nakukunan kami ng pang ulam-ulam. Ganyan. Kasi dami pang ano, mga anak-anak na fingerlings. Ayan guys. Magluluto kami ng pakak or kamansi sa Tagalog. Bali, ano yun namin siya guys? Gagataan. Tapos lalagyan siya ng dilis at pritong tilapia. O, kumusta natin yung nag-iigad, guys? Ngayon na kayo nakakita ng nag-iigad na agkukutan. O, ito na siya. Guys, mahirap mag-igad. Puro ka mahirap. Hindi ko alam kung kailan ako huling nag-igad sa bagay na bagay sa kanya, guys. Yung pangalan ng vlog niya. Kukutal vlog. Yung parang hindi ka makagala. Yung parang hinang-hila ka, ganun. Ay, kan ano pa yung giga. Aldaw tayo yung mga anaw. O, si Uncle Marcin na daw. Hindi nakapasa guys, sorry po. Sab yung ano sweetheart na Auntie Pasay. Ganyan mag-igad oh. Sa igid muna unahin. Ayan. Yung isa-busy na mamunod ng vlog. Mamaya ulit, sabak ulit kami dun sa pitasan. Madami pa kaming pipitasin. Hanggang dun pa. Ano yung kinakatay mo? Karne? Karne guys. Ayan na ba yun? Ito na ko. Sisig na pakak. Ang nakakamis niyan. Pakak. Pakak! Anti-pakak. Yan. Then magpapakbit din kami. Ng ulam natin. Ayan na ang aming pakak. Yun guys, lagyan natin ng toppings na ano. Pakak ala Maduna. Sarap. May pritong isda. Ano yan? Tilapia. Sarap yan. Masarap pa to kung may sili eh. Yan. Pritong isda. And then pinangat. Tsaka fresh na saging. Fresh ba yan? Fresh galing ano. Oh, tara. Namon. Baka mabain ata na igawaan nyo. Kain na na! At ayun na naman ang ulan. Baka mabutan tayo mag-harvest ng ulan. Sarap oh. Ayan o, may pakbit pa. Ate na yung plato na. Sige. Busog na naman ang mga... Ikam kutsara dito po. Oh, guys. Ate na ito mo. Panginoon po namin Diyos. Narito po muli ang mga lingkod. Maraming salamat po. Ama sa araw na ito. Ngayon po nagtipon-tipon po kami muli para po sa mga biyayang ito. Nawa po makapagbigay ng mga kalusugan sa aming mga pangangatawan. Ganyan din po magamit po namin sa aming mga paglilingkod. Ganyan din po ikaw po ang magpapala sa bawat isa po sa amin. Ito po ay aming inihiling sa pangalan po ng aming Panginoon. Amen. Kain po! Kain tayo! Kain guys! Kain mga hapon. Mabisi ng hapon. Kasama namin yung ibang ano grupo ng kadogs. Ano, backup namin magbuhat. Sige, kuhin mo na rin. Magplato kayo at kami maiwan dito at kami talagang maiwan. Sino wala pang plato? Sandog. Kuha mo na eh. Ako magupaw, matagal ako eh. Dito ako na lang. Ba't kinuha mo yan at inumin nila mamaya? Hindi yan para sa'yo, Peng. Diyan na nga.
Iligig mo sa soft drink. Kaya nga, ay, nako talaga. Nanante. Ay, naintin ka. Wala mang ano na, wala naman na palang yellow. Doon ka nante, oh. Hindi naman lang yun. Na, gambunyo. Okay lang yung biyaya yan. Ayan na ang ulan. Blessing. Kain tayo mga ka-dragon, mga kadugyan. Kain po tayo mga ka-dragon. Gutom na sarap ng dragon. Kaya nga, ayoko magplataw, sayang. Ang rap. Shout out. Si Kadugyot Arap, anak ni Auntie Ligaya. Yan, tinawag din namin magbuhat. Magaling na ba si Nanay Marat? Wala patay. Anong ginawa mo ay? Sinuuban mo? Sinuuban niya Sinuuban namin kapon. Ng agaw? Nang? Pati mga damit sana eh, yung suob mo na. Sabi na yun, wag yung damit ko, sabi mo na yun eh. Diyan ka na o atay kay Papa. Mas masarap sa kanyan sa... Wala, idaan niya lang yan. Ano yun? Langka? Langka. Oo. Ano, baka yung dalawa hindi pa nagkain kaya? Butin na natin to. Nang kamansi? Ubos ang kamansi. Pakak. Much later. Grabe guys, ang daming hinog. Ganda nito. Yung iba guys, nagkakaroon talaga siya ng sira sa balat. Yan, pungus. Yan ang sakit niya kapag laging umuulan, laging nababasa. Ayan guys, kasama ulit natin sa pag-harvest ang Kadugyot Vlog. May bago silang camera girl. May bago silang camera girl. Naglipat ka na, Je? Hindi, ngayon lang. Daw silang camera. Ayan, si Kadugyot Amboy. Kapatid ni Auntie Pasing. Kadugyot ka ba? Oo. O Kalines? Yan, oh. Yan o. Dapat si Kuya Amboy nyo eh. Intro nyo eh. Yan o, si Kadugyot Dandan. Yan o, Arap o. Kadugyot Arap. At ang camera girl nila, Kadugyot Gigi. Bago na! Si Kadugyot Anod. Oh. Lugbi-lugbi. Wow. Laki niyan ah. Nasa ano na siya? Kalahating kilo. Sira lang yung balat niya guys, pero yung loob niya naman okay. Kaya lang syempre pag pangtinda talaga, mahirap siyang i-dispose. Okay. Oh, tanggalin mo na yan. Mabibenta din naman siya, pero sa murang halaga na. Yan ang ulan. Mag-harvest din daw guys ang Oxy Lifestyle, pero hanggang ngayon wala pa sila. Talagang on time talaga ang Oxy na pag pumupunta dito. Mga busy din kasi. Buti na lang may mga kadugyot guys. Andiyan sa tabi-tabi, sa gilid-gilid. One call away itong mga kadugyot na to eh. Isang tawag mo lang, Ora. Kasi hindi namin kayang buhatin to guys hanggang dun sa may babuyan. Baka magbabaing matris ni DJ. Hindi na mag-anak. Ayan na sila, pero ayan na rin yung guro. Wow! Guguro daw. Daw na kami makaugsa eh. Diyan na daw ang Oxy guys.
Ayan na si Kadugyot Anod, magbubuhat na siya ng tray. Basic lang yan kay Kadugyot Anod. Ang pagbubuhat. Ay, buhatin mo raw sila. Sa isang tray guys, ano yan, 20 kilos. Kaya mabigat din talaga. Tapos ang layo pa ng kanilang lalakarin hanggang dun pa sa may baboyan. Isasakay sa Hanggang trailer. pang malakasan. Ang pagbubuhat. Kailangan malaki ang yung muscle. Muscles. Hindi, tagilid mo lang yung daan. Kaya ako kasako mo doon, ilang sulo, parang maganda sulo. Parang Saan na yung natin? Team Senkuside. Dapat may sako ka. Masakit sa ano yan, balikat. Yan, kaming mga ladies ang magpipitas ng dragon fruit. Silang magbubuhat. Yan si Master Dragon. Anong masasabi mo sa bunga pa? may maganda, May maganda, may pangit. may pangit, parang tao din. Pero anong karamihan? Hindi, maganda. Yun. Yun, oh. Wala yung gawa. Trabaho. May mga trabaho. Guys, ito kinain ng ng kabog. Hindi tayo gumaba na sila. Guys, so ang lalakit niya talaga. Oh. Grabe. 1 kilo na yan. Ay, hindi Mahigit na lang. na. Mahigit. Ito ang dalawa na to. Ay, 1 kilo. Naku, malaglag. Ito ang isa na to. Yan, 1 kilo na. Ngayon mo lang 'di ba inabot na may bunga to? May bunga siya. Since August 2018. Ngayon ko lang siya nakita. Ay, hindi. Nakita ko naman siya pero walang bunga. Ngayon mo lang Ngayon nasakto. ko lang siya nalasahan. Tsaka ito, yung mga problema talaga sa dragon fruit. May mga rin talaga. May mga sira, ganun. Pero ganun talaga guys. Laban lang. Guys, look, ang cute. Dalawa. Nasa dulo. Ay! Ang sakit. Natinik ako. Yan o. Wow. Ang ganda pa niya Walang damage. Yan o. Ang kinis. Ayan na yung guys, oxy. Yun. Yan. Tinitingnan nila yung tilapia namin. Balak yata nilang magdala Yun, tatlo. Tatlo sa isang stem. Ito may ulit, flower buds. Lakas ng grow out.
Shout out pala kay ma'am. Ma'am ng puso ko. Si Ma'am Rosette na napakabait. Parang may ibig sabihin ka, kuya. Bait talaga ni Ma'am Rosette. Araw-araw lang na high blood. Ay, shout out kay Ivan. May utang ako kay Ivan. Ayaw ko magpakita kay Ivan. Yung sumama. Sabi ko. Bago na ang uniform nyo panglason na Panglason na sa bisikol guys, sa alcohol. Sinong mayari ay? Ano talaga yan? Baka naman, 5 side. Ayaw nga pala. Shout out nyo. Shout out pala kay 5 side. Baka may palibre kayong pangkuhol. Kahit pasambra lang. O, sa Team Kadugyot. Pinopromote nilang inyong lason. Yung jacket. Shout out ka sa 5 side. Baka sakali. May palibre sa Seeking Crown. Mga ka-dragon, baka naman pwedeng i-promote ang aming Kadugyot vlogs. Suportahan po ninyo. Hello. Salamat po. Daw sa Ivan yun Salamat po. Ganito sana guys. Pakak. Wala siyang ka-damage dado. Ito guys, meron na siya ulit bagong buds. Yan, ito na yung susunod na harvestin namin. Palabas na ulit sila. Ganun yung kanyang rotation. Yung pag nag-harvest ka, meron na kaagad lumilitaw na mga buds. Kaya after 1 month, na ulit kami, mag-harvest na ulit. O, ayan guys, nandito na ang mga ka-oxy. Tagulo na sila guys. O, ayan o. Si Kuya Emma. Ganda nga po. Si Kaglen. Yan, matagal-tagal din namin sila hindi nakasama. Kamatay pa man yan. Grabe ka man. Yan, baby ni Kaglen. O, hello. Ba't wala ka lang na sa barok? Ay, matudok ta sa kam. Ano yun? Hindi mo yun? Sakam ka daw. Basakan ka raw. Nag-i-enjoy ka ba sa pagpitas, ante? Enjoy na enjoy. Ito ante, maganda. Yun, maganda Katago pa nga tayo. May binakbakan na ni Kuya Eman guys. Sarap po. Gutom mo. Hindi nagtanghalian. Haba ng biyahe tapos yung ano pala? Ano pa doon? May ulam pa doon. May May dala kami kanin. isda pala. May dala kami isa. Hindi, baka hindi ka pa nagkain. May luto ulam doon. Masira yung karne. Aro. tatlong camera na yan. Anong masasabi mo? Sarap talaga mga ano ba yan? Kadugyot. Sarap talaga mga kadugyot. Wala ito makakarami tayo nito. Ay, maganda yun sa mga ayan yung pinaka-masustansya prutas. Maganda talaga ito. Nag-i-enjoy si Balong mamitas. Yan. Si yung ating backup boys na si Kadogs Vlog, sila yung nagbubuhat pa punta doon sa trail guys. Sasakay nila yun doon sa Hindi kasi namin kaya nagtawag kami ng backup. Siyempre meron din yun sila bibigyan din namin sila ng Naupa rin yun sila dito magbuhat. Kasi nung wala pa silang vlog, sila talaga yung tinatawag namin dito katulong namin sa tatawid dito sa Pilapil. Siyempre puro kami girls. Sila girls. Hindi namin kaya. Kaya thank you Kadugyot. You're welcome. Thank you rin din po. Parang galit sa Yan si Kuya Gani. Hello Kuya Gani. Wala si Kuya Frank. Appreciating you.
Ngayon ko lang namit si Kuya Johnny. Oo, kasi nung unang punta niyo, hindi pa ako member nila eh. Ah, kapatid, kuya ka ba ni Ana? Ay, kuya mo si Magkapatid Kuya sila ni Kuya Frank. Si Frank. Frank? Ay, oo, kapatid. Mas matanda ko sa kanya. Tanda ka na, kuya. Matula si Kuya Frank. May trabaho siya ngayon. Busy. Wala si ano eh. Makati-kati palang tinik nito. Masakit. Kaya dapat naka-gloves. Kaya lang, konti lang yung dala namin gloves. Ikaw rin magtinda bukas ata? Doon ka sa plaza magpisto Oo ka. guys, bukas abangan nyo ako sa plaza ng San Jose Occidental Mindoro. Nandun ako maglalay, bili-bili mga suka. Presyon Divisoria lang guys. 120 lang ang kilo, 120. Parang ang hirap nito guys, yung medyo mataas, mahirap siyang ikat. Matinik kasi. Matinik. Wait lang. Yun yung mga kadugyot natin, oh. Masisipag na kadugyot. Okay, patapos na. Oh, 'di ba ang bilis? Uksi at kadugyot ba naman eh. Parang dinaanan lang ng bagyo ah. Oh, merienda muna sila. Okay. Magbirinda muna kami, napagod ako eh. Oo. Pagod ako nguya doon. So, ayan guys, oh, may pasalubong pang uksi sa atin na tambakol. Ihaw daw natin kasi gutom si ano. Kuya Eman daw kumain. Hindi na tanggal to, di ba? Hindi na. So, ano yun? Ito lang. Ito. Diyan ka mag-ano. Sumuhilahin na yun. Si Rambo. Kamukha mo si Rambo. Gusto po namin batiin ng maligayang kaarawan si Sir Ed Santos from USA. Happy birthday po! God bless po. Magpagaling po kayo. At salamat po sa pagsuporta sa YouTube channel ng Team DFL. We love you po. We love you, sir. And God bless po. Thank you. Thank you so much po. Ingat po kayo lagi. And mga ka-dragon, tinulungan na ng Team Oxy ang kadugyot, magbuhat. At madami nga. Puno na yun, Dan? Malapit na tayo. Yung isang trailer tayo puno na. Puno na yung isa. Puno na yung isa. Thank you so much sa Team Oxy. Yan, napabilis ang aming trabaho. Thank you sa pagsama sa amin. At sa ulitin. Balik kayo kuya sa sunod. Thank you sa padala. Yes. Mabalik
talaga kami. Kapag kulang, magtawag lang kayo. Ipadala namin. Tulak-tulak tayo ngayon at mahirap ang daan. 2 trailer yan guys, oh. Oh, ingat kuya. Yes, thank you. Ingat kuya. Ayan, ang aming mga titas. Meron pa tayong 2 ano doon, trailer. Thank you po. Thank you, Lord. Ayan, itong mga naka-tray guys, napilian na po yan. For deliver na po yan bukas. Ayan, lalaki. Oh, Ante, say hi to the vlog. Yun po sa mga ano po, pa-support na lang po yung aming YouTube channel. Kadugyot Vlog. Yun po. Boss, thank you po. Thank you. So ngayon naman, bali separate na namin yung mga good and bad. Ayan, ang dami. Thank you po. Yeah, thank you so much. Ang dami naming na-harvest.